Creamline gets dethroned. Shocking adjustment ditumalab sa Japan. Alisa Valdez injured. Pamatay na laban ng Creamline at Kurashiki Ablaze, mga kasensei, handa na ba kayong malaman ang pinakabagong kwento sa mundo ng Creamline Cool Smashers at Kurashiki Ablaze? Kumapit na sa inyong upuan dahil may sasabihin akong nakakagulat na balita tungkol sa kanilang nagdaang laro. Napasabak ang Creamline sa isang matinding sagupaan pero may nangyari sa laban na talagang hindi inaasahan ng lahat. Tara, sabay-sabay nating alamin ang detalye ng laban na ito. Pero bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe, ilike, at mag-iwan ng comment para sa iba pang kwentong Crimeline. So, abangan natin ang iba pang mga kaganapan sa creamline Happenings. Naganap na rin ang pinakahihintay na laro ng Crimeline Cool Smashers laban sa Japanese team na Kurashaki Ablaze ang labang ito ay nadagdagan pa ng mga maaring makapagpabago sa kanilang kampanya. Kagulat-gulat na mga pagbabago at mga insidente ang naglalaro sa laban na ito. Tayo ngayong sama-sama, silipin natin ang mga nangyari sa unang set, set number one. Sa simula pa lang ng laban, nagpakita na ng kanilang galing ang creamline. Umaabot sila sa walong puntos na lamang, hindi maiwasan ang tuwa ng mga tagahanga. Naging epektibo rin ang performances ni Tots Carlos at ang kanyang mga serve. Matagumpay rin ang blocking ng kapunan dahil sa nakabalik na si Seth Domingo. Nagulat ang depensa ng mga Japanese team sa kanyang single block. Dahil sa maganda na rin ang kinalabasan ng kanilang combination plays, nahihirapan ang kalaban na sumabay. Sa katapusan ng set, nakamit ng creamline ang panalo sa iskor na 25 hanggang labinsyam. Set number 2 sa ikalawang set, naging maganda ang simula ng Kura Shaki Ablaze. Sila ang unang nagtala ng sunod-sunod na puntos, pero hindi pumayag si Tots Carlos at nagharap sa mga attacks. Bilib na bilib nga ang mga commentator sa kanyang lakas at bilis ng pagsalakay. Lumitaw din si Seb Domingo sa scoring na nagpakawala ng dalawang sunod-sunod na quick attacks. Gayunpaman, bumangon muli ang Kura Shaki at nagtala sila ng isang magandang run. Sa huli, sila ang nakakuha ng set 23 hanggang 25. Set number 3, bit-bit ang momento mula sa nakaraang set, nagpatuloy sa paghahanap ng mga puntos ang Kurashiki. Ngunit hindi pumayag ang cream line at sila ang nagposte ng mga puntos. Nahawakan nga nila ang lamang dahil sa mga matali nung at mabilis na paglalaro ni Nana Ali Save Aldis at Sed Domingo. Gayunpaman, hindi sumuko ang Kurashiki at dikit pa rin ang score ng dalawang kapunan. Sa huli, ang komposisyon ng Japanese team ang nagbigay sa kanila ng panalo sa score na labinsyam hanggang 25. Set number 4, para sa ikaapat na set, gumawa ng malaking adjustment si Coach Sherwin. Inilabas niya si Elisa Valdez dahil sa hindi magandang pagganap nito. Binalik naman nito si Tots Carlos sa open position habang si Michelle ang pumalit sa opposite. Nagresulta ng magandang net defense ang adjustment na ito. Sunod-sunod ang mga puntos ni Gumabao at nahihirapan ng Kurashiki na masunda ng kanyang galaw. Dahil dito, unti-unti namang nakakuhan ng lamang ang Cool Smashers. Hindi naging problema sa kanya ang pagbalik sa open position dahil patuloy na nagpapalakas sa atake si Tots. Tumulong din si Gemma Galansa sa scoring na nagpakawala ng matitinding pukol para hindi madugtungan ng Kurashiki players. Dalawang solid blocks ni Gia Morado ang nagbigay ng momentum sa CCS, kaya't natapos nila ang set sa 25 hanggang 20. Set number 5, nagpatuloy si Gia Morado sa pagbuhos ng puntos sa pangunguna ni Tots Carlos. Dalawang sunod-sunod na puntos ang nagawa niya na asahan na sa 5 set. Dinaikit nga ang score dahil sa palaban din ng mga spikers ng Kura Talagang umakto si Gemma sa kanyang mga spikes. At lahat ay nakakita na determinado siya na makuha ang championship title. Ngunit sa huli, isang service ace mula sa Blaze player ang nagbigay sa kanila ng panalo sa scores na 25 hanggang 23, 23 hanggang 25, 25 hanggang 25, 25 hanggang 20, at 13 hanggang 25. Inihayag na si Asaka Tamaro bilang player of the game na may 29 malalaking puntos. Binabati natin ang Japanese team, Kurashiki Ablaze, sa kanilang kapanalunan. Kabog na kabog ang laban na ito, at talagang kailangan nating suportahan ang Creamline dahil hindi pa rin sila nawawala ng pag-asa. Stay tuned sa mga susunod na kaganapan sa Creamline World. Maraming salamat sa inyong panunood at sa susunod na Creamline Happenings.